Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So ang ating pong recipe sa araw na ito ay chicken menudo gamit ang pineapple juice. Napakasarap po nito. Tara na! Para po sa complete ingredients, pakicheck lang po ang ating description box. Well, we hope that you like our recipe for today, ang chicken menudo sa pineapple juice. Kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you po sa aming susunod na video.